sarap ng pakiramdam pagka ikaw ay nakapag-paint ng ganito. Kahit hindi ka naman talaga nag-aral ng fine arts, hindi ka naman talaga marunong mag-paint, pero natutuhan mo dahil sa tiyaga at dahil sa kagustuhan mo ring malibang ng pandemic. Nasa loob ka lang ng bahay, kaya ito, kinalabasan ng aking ginawa. Tingnan mo naman yung mga drops ng water, yung patak ba? Kitang-kita naman, di ba? Sarap ng pakiramdam talaga pagka nakagawa ka at nakapag-paint ng ganito. Yan, ayun, yun yung name ko. Ang sarap ng pakiramdam.